Mga ka-Disciple, aminin natin, madali tayong humusga. Kapag may taong mukhang mas makasalanan kaysa atin, minsan inigisip natin, buti na lang hindi ako katulad niya. Pero sa mata ng Diyos, hindi siya tumitingin sa labas, kundi sa kababaang loob ng puso. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 26, 30th Sunday in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 18, 9-14, nagkwento si Jesus tungkol sa dalawang taong pumasok sa templo para manalangin, ang isang Pariseyo at ang isang maniningil ng buwis. Ang Pariseyo tumayo at nagdasal ng ganito, "O Diyos, nagpapasalamat ako dahil hindi ako katulad ng iba, magnanakaw, mandaraya o gaya nitong maniningil ng buwis. Nag-aayuno ako ng 2 beses sa isang linggo at nagbibigay ako ng 10 bahagi ng aking kita." Samantala, ang maniningil ng buwis ay nakatayo sa malayo. Hindi man lang siya makatingin sa langit, kundi paulit-ulit na sinasabi, "O Diyos, mahabag ka sa akin na isang makasalanan." At sabi ni Jesus, ang taong ito ang umuwing kinalulugdan ng Diyos, hindi ang Pariseyo, sapagkat ang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakumbaba ay itataas. Mga ka-Disciple, simple lang ang mensahe ni Jesus. Hindi nakukuha sa resume ng kabutihan ang puso ng Diyos. Hindi mo kailangang ipagyabang ang gawa mo, kailangan mo lang lumapit ng totoo. Maraming tao ngayon ang parang Pariseyo, magaling sa labas pero kulang sa loob. Marami ring katulad ng maniningil ng buwis, tahimik, basag, pero totoo sa Diyos. At alam mo kung sinong mas malapit kay Lord? Yung marunong umamin na kailangan niya. Tanong ko sa iyo ngayon mga ka-Disciple, pag nagdarasal ka ba, ipinagmamalaki mo ang sarili mo o isinusuko mo ang puso mo? Kasi minsan, mas naririnig ni Lord ang tahimik na paghingi ng tawad kaysa sa maingay na pagyayabang. Mga ka-Disciple, ang tunay na kabanalan ay hindi sa kung gaano tayo kabuti kumpara sa iba, kundi kung gaano nating kinikilala ang awa ng Diyos sa ating kahinaan. Kaya sa bawat pagdarasal mo, sabihin mo lang, "Panginoon, mahabag ka sa akin." At makakaasa ka tulad ng maniningil ng buwis, uuwi kang pinatawad at minahal niya. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!